Here's our final product ng ating Cassava Suman or Tupig, steamed Tupig. Hi guys! Good evening! So for today's video guys is gagawa tayo ng steamed Tupig or Cassava Suman. So, ang ating ingredients ay cassava, grated cassava, sugar, and coconut sweetened flakes or flakes coconut sweetened. And of course, hindi mawawala ang banana leaves. So, simulan na natin guys ang pag-mix ng ating ingredients. I decided to buy the frozen kasi yung binili kong fresh yuca noon or cassava, nasira lang siya kasi nakalimutan kong ginawa. Kaya ayun. I decided to buy this frozen cassava. Hindi namin kasi ang mahal, kaya alisin natin lahat. Sorry about the noise guys kasi someone is washing dishes. And then, tansyahin lang po natin ang ilalagay nating sugar. Kasi isa lang po ang ating gagawin na isang packet lang ang ating gagawin na cassava. And then, eto gagamitin natin kasi bukas na siya. Yung coconut flakes natin. Simple easy. Simple easy. Madali lang po siya ang gawin. I think this one is enough already. So we need to mix well guys until our ingredients may well combine. Mix lang natin siya ng i-mix. Alis ng Vlogzz natin. Ayan, okay na siya guys. Guys, ayan, marumi pang ating gas kasi nagluto ako kagabi ng lauya. So ngayon guys, is ilalagay natin tong ating banana leaves sa open flame. Ayan, ganyan lang. Ilanang lang natin. Parang medyo malakas ang ating para kapag gagamitin na natin, hindi siya mapupunit. Ayan, as you can see, nag-iiba ang kanyang nagiging na siya, hindi na siya naging malambot na siya. Pwede na natin lutuin. Konti lang po ang ating ginawa.
cassava suman or tupig, steamed tupig. Ayan. Lagyan ko siya ng buko.